my vlog. Pasensyahan nyo na po yung mukha ko dito kasi hagad na po ako dito kasi nahagad ako sa kakaisip ko kung anong sasabihin ko kasi first time ko po mag-vlog. So yun. Kaibigan, pagpasensyahan nyo na po yung mukha ko dito kasi tingnan nyo po yung eyebags ko. Palaki na po. So pagpasensyahan nyo na po. Tapos yung mga face ko hindi pa rin umaalis. Tingnan nyo. No? So yun mga kaibigan, so meron po akong sasabihin sa inyo. Gumawa po ako ng vlog o YouTube channel kasi unang-una po, gusto ko po magpasaya ng mga taong nanonood sa aking vlog. So lalong-lalo na po yung mga taong nasasaktan sa pag-ibig. Ang pangalawa mga kaibigan, gumawa po ako ng vlog o YouTube channel kasi po once na naboboard po kasi ako, kahit anong ginagawa ko, alam nyo naman yung good boy, diba? Na nagwawalis, naglilinis ng bahay, naglalaba, nagpa-Saturday, no? Lalong-lalo na po ngayon kasi wala pa kaming pasok. So yon, so dapat api-api lang muna. So ang pangatlo guys, kung bakit ako gumawa ng vlog is just for fun. So isa lang po yung kasiyahan, yung mga ginagawa ko, lalong-lalo na po ngayon. So ang pang-apat naman mga kaibigan is wala na. So wala nang pang-apat kung bakit ako gumagawa ng vlogs. So mga kaibigan, dahil first time ko ngayong gumawa ng vlog ay mayroon tayong lalakarin. So pupunta tayo ngayon sa Barangay Hurubsan, Javier Leyte. So makakasama natin doon na yung mga kuya ko, yung mga pinsang ko na taga doon sa Hurubsan. At guys, makakasama nga pala natin ngayon yung pinakagwapo kong kuya, yung pinaka-cute kong kuya. Ayan na po siya. Please welcome Arnel A. Pescadero. Yo! Oh yo yo! Oh yo yo! So yun guys. So yun ang makakasama ko ngayon. Yun yung kuya kong gwapo. Alam niyo mga kaibigan, mas lalo akong na-excited pumunta sa Barangay Hurubsan, Javier Leyte. Alam niyo ba kung bakit? Kasi di na ako nakapunta doon simula pa nung bata ako. Kasi nung grade 1 to grade 2, doon ako nag-aral sa Barangay Binolo, malapit dyan sa Barangay Hurubsan. So matagal na akong hindi nakapunta doon. So mas lalo akong na-excited kasi titingnan natin yung pagbabago ng Barangay Hurubsan. So what's up mga kaibigan? Alam niyo ba kung bakit tayo pupunta sa Barangay Hurubsan at ano ang purpose natin pumunta doon? So unang-una mga kaibigan, pupunta tayo doon kasi liligo tayo. Swimming, yay! So yun mga kaibigan. Pangalawa, pupunta tayo doon kasi titingnan natin yung pagbabago ng Barangay Hurubsan. So yun, titingnan natin yung pagbabago sa paligid nila, kung anong yung mga naitayong bahay, mga bagong bahay na natayo na. So yun. So guys, mga kaibigan, tara, sabayan nyo kami ng kuya ko kasi ang gagamitin namin doon magta-travel is motor lang. Bye bye. A few moments later. Mga kaibigan, so dito na po kami ngayon. Bibiyay na po kami patungo sa pupuntahan natin doon, maliligo kami. So yun, nakita nyo ba yan? Yan yung mga kasama ko. Diyan yung mga kuya ko, yung mga kapatid ko, yung mga pinsan ko, yung mga bayaw, mga kaibigan. So yan yung mga kasama natin. So yun guys. So what's up mga kaibigan? So alis na po kami ngayon. Yan si Lolong nag-drive. So yun po yung gagamitin ng motor. So yun mga kaibigan, napakainit po. So alis na po kami. Bye bye.
kuya ko. Ang tubig yun, no? Mapakain ng panahon. Sakay! Bulok to. Sakay! So yun mga kaibigan, medyo natagalan pa ng konti tayo. Kasi medyo malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Bye-bye! So yun, yung kuya ko yun. Yung dumaan. Yun, kuya ko yun. Nag-iigib siya ng tubig kasi wala kaming dalang tubig. Makainit, grabe. Pero at least maganda yung panahon, di umuulan. Kasi naman sa umuulan, di ba? Hindi ako makakapag-vlog kasi umuulan. Buti na yung may araw kasi sa umuulan, di ba? So yan, yung kuya ko din yun, yung nagdadrive ng motorpot. Kuya ko din yun. Grabe, napakainit.